vlogger na kami. Oh my God, guys! Nag-headsick ko yung mga ano. So ngayon, dito na po tayo sa highlight ng video natin, which is ang ating Shadowing girl. Guys, ito na po ang aming kilay, concealing moment, contour, and blush. So ngayon, dito na po tayo sa highlight ng video natin, which is ang ating Shadowing girl. So, lapit lang po yung color. So ano mo, warm up po natin siya na naman Paya. brown. Talagay I'll mo be na tayo diving na with super light brown. Para, Violeta, ultraviolet. kumbaga parang pampaprime na natin. After ng light brown, dive na po tayo sa medyo darker brown. Ano kakawala? Warn! So, let's blend that harsh line with like lighter shade of violet. So sa akin kasi, medyo, hindi ko ang tawag na sa mata ko parang kulit eyes na pag nakaganyan, hindi mo nakita yung kulay nila. Mas kinakalas ko yung Punta na naman tayo sa drag queen. Ano ba naman yan? Dito na sa kabila, hopefully maging ganito. Pantay. Ah, ito nakaharangan. Hirap ng ganitong challenge. So sa next vlog po namin, more challenge na we'll doing makeup. Yeah. Like, Parang saing habang nag-makeup. yeah. Or swimming, well, and doing our makeup while swimming, gano'n. I-blend na po natin siya ng bonggang-bongga using lighter color. Or, mag-jeep tayo from Rosales to Umingan, gano'n, na moment. Good moments. Shout out sa mga taga-Pangasinan na nakaka-relate ng mga lugar na sinabi natin. Si Sonia's here. Shout out nga pala kay Mayor. Sponsor.
Blending is the key for a better future. Kaiba po kami ng way. Talaga, actually. Anong way mo? Way ko is yung mas luma. Luma way. Luma way. Luma way. Parang Parang board luma. is way. Parang yung mga ano, traditional, yung mga sisimula mo yung mga blend, crease agad, ganun. Ethnic. Yan. Ito ba yun? Ginamit, yes. Yung vlogger na kami! Oh my God, guys! Gusto ko rin sa na Anne Hathaway. Hot white. Hindi na Johnny Sims. J-Map. Yan, magaling. Yan po siya magaling. Parang nawawala yung kulay ng mata ko pag tumatabi ako. Kailangan mo nang maglagay ng blend. Talaga ba? So, yung color, lalagyan tayo ng medyo lang. Napakaliit na concealing moment. Yan. Very light lang. Ako hindi pa ako tapos. Magdaragdag po ako ng kulay. Hindi ko nakikita. Nakikita po siya in person pero parang po sa inyo. Parang po sa inyo dyan sa camera. Daragdag po siya ng third eye. Ayan. Dalawang tunog. Ilan natin na. Using a finger. Using finger. Back to the topic. Gusto ko rin po pala si Reese Witherspoon, yung Legally Blonde. Call me if you need a fix, call me if you need a boost. See them other chicken heads, they don't ever leave the coop. I'm in the coop cruising, I got the stolen plates, serving all the fiends over there by the Golden Gate Bridge. I'm colder than the fridge and the freezer, I'm snatching all your bitches at my leisure. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit so I don't even bother. Like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. I'm looking like Madonna, but I'm flossing like Ivana Trump. You know I keep that work in my trunk. Got my hand on the pump. If you wanna press your luck, I'm yelling free, be nasty. Till my throat is raspy. Young, rich, and flashy. I be where the cash be. You can't find that. I think you need a Google map. My pearl handle kitty cat will leave impression noodle bag. Now Google that. Groupies follow me like Twitter. I'm rolling up my catnip and shitting in your litter. Why you looking bitter? I be looking better. The type of bitch. Maglalagay na po tayo ng glitters sa loob. Oo. Nagamitin po natin yung I'll be dabbing in with Vega. Vega. Anong shade yan? Sinmera. Simira. Or I'm thinking ito. Okay. Or yung ito. I think si Bellatrix kasi may... Ay, sorry, mas nakaranan ba? Iangat po natin siya kasi na hindi po nakikita sa mata ko. They don't need Gucci, they don't need Louis. We're swaggin'. Hey. Meow.
Yan. Down ka. Looking at the monitor. Parang NNC. Ayan, so ano pa tayo? Sa baba na po tayo. Lower lash line. Boom! Paghahamin ko natin lang yung kulay. Sa lower naman, ibang kulay yung gusto ko. Gusto ko yung lighter. Parang dark. Light blue, ganun. Moment. Yung glam naging naging Yung glam naging creative. creative na naman. Naging parrot moment. But that's the way she glam. So, yun yung glam niya, definition niya ng glam. So, kanya-kanya lang tayo glam, guys. Tapos lagyan ko na siya ng konting black. Tama talaga ng definition. Doon lang po sa Can't believe that pressure noodle bag. Now Google that. Groupies follow me like Twitter. I'm rolling up my catnip and shitting in your litter. Why you looking bitter? I be looking better. The type of bitch that make you wish that you ain't never met her. The editor, director. Plus, I'm my own boss. So posh, nails fierce with the gold gloss. Which means nobody getting over me. I got the swag and it's pumping out my ovaries. You can be the superstar. Tapos lagyan po natin ng shimmering sa baba. Basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Oh, all you basic ass hoes out there. Man, I got rooms full of bad bitches. They don't need Gucci, they don't need Louis. Anong side mo? Hi! Black eye girl. Anong side mo sa makeup? Saan ka mas magaling? Dito or dito? Mga tatalinats? Wala po. Saan ka mas magaling na part? Sa kilay dito. Tapos sa eyeshadow dito. Ay, dito lahat. Hindi ko alam, dito yata yung eyeshadow ko. Sa kirat ako girl, dito yung kirat ko. Wala akong Dito yung eyeliner. eyeshadow ko, dito yung kilay ko. Anong mas magaling? Kaya mas bet ko yung mga may crease na makeup. Yung may center color, Ako lighter kasi color. hindi pantay yung mata ko like this part. Sana. Tignan nyo ito buo. Ganda ng Dito mata mo parang dyan, may- girl. Napaka, ano na yun, Pakistanis. Talaga ba? Uy, baka na medyo mahirap pa talaga mag-eyeliner. Mag-eyeliner po kami off cam again. Yeah. And guys, tapos na po ang aming paglalagay ng eyeliner at false eyelashes. So, susunod, Mag-highlight na po kami. and lipstick or lip tint or lip gloss. Or the Mix together. Anong mangyayari. Ayan. Gusto ko yung glossy lang, tapos neutral. Yup. Very nude kasi ang hard ng mata. Diba? I-keep lang natin yung balance. Eyeliner. Hindi ko po alam guys kung nakikita niyo ba siya. Screen. Ayan. Ayan. So I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Ayaw ko kasi nung ang hard ng lips, ang hard ng eye. Yeah, si Jessie G lang po ang kayang gumawa nun. Grabe. So, gusto ko yung lang, virgin yung lip. Siyempre, hard yung eyes parate. Always. And note, don't forget the nose. Blend natin siya para faded. Mas dark sa inner corner. Tapos mag-lip gloss tayo. Pero before that, wow, parang napaka-wet mo dyan, girl. Basang-basa na ba? Maganin rin tayo. Ayan, so, ako po kasi super dry po kasi ang lips ko kaya mag-lip balm pa muna.
Signal pala. Signal pala. Anong favorite mo na makeup, girl? Ah! Eyeshadow. Hindi. Eyeliner at mascara. Eyeliner. Ever since. Eyeliner at Sa- mascara ko ever since. Hindi pa siya nagbabago. Nung first ako na in love ng makeup, mascara, kasi nakikita ko si mama ko nag-mascara. Tapos, lagi-lang din pa. Ayan, Ako alam mo talaga, neutral eyeliner. color lang ko talaga ang ano ko. Eyeliner ako ng addict ka. Yeah, tapos sooner, Hindi ko na siya mahilig din talaga si mama ko sa eyeliner at mascara. Kaya sa kanya talaga ako nung parang moment. lahat naman siguro tayo. Pero, Ako na-inspire ako kay Everbilena sa yung mga eyeliner. Okay, Jack Sparrow, ganyan. Ayan. Nakikita niyo ba? Sorry. And we're using this little pen. Gusto ko din maglagay ng highlights sa Meron tayong tenga, example. Tapos meron po akong nakitang hack. Hindi So, mo siya hack. sa bone ng tenga. Pero before, because may nakita akong makeup artist na hindi niya nakuha yung gusto niya kulay sa lips. Naglagay siya ng eyeshadow sa lips. Gagawin natin yun. Oh. Ano nyo pala guys? Dati, walang gusto kong color ng lipstick. Alam mo Ang yun? ginamit ko ay oil pastel. Gumana guys. Hindi naman gusto Gumana na lasa. siya. Pero huwag niyo pong gagayahin. Ako yung lips. Ayan, medyo wet na tayo girl. Meron tayo ng gloss. Ang lehan nga malmalpas na sa highlight. Tapos maglalagay ako ng Nakikita nyo natin kung gano'n ka-inlove Gloss. Lip gloss. glossy lang. So guys, gagawin na mo namin yung hair. And those na po ang aming Glam tutorial. Patong po ba? So yan. Pa. Boom! Thank you guys for watching sa aming first ever vlog. We are the Drag Twins. And thank you for watching guys. Please Yes. subscribe. Please subscribe. Dagdagan nyo naman po yung tatlo. Ako, Dagdagan. siya, tsaka yung editor namin. Dagdagan. Gawin na po nating 11. Future rocker ng makeup industry. If ever.